welcome back to my YouTube channel. Panibago ng video mga viewers. Nabi dito sa among shop ni Bus Omi Hirong. Naginlo kami dito mga viewers. Kaya adlaw man karon na Domingo, maginlo kami. Pinabangay naman ito naginlo. Mga lods. Na, plastic. Ay, tagpuan. Tim aha. Yo, Basak bro. Dili na boy, dili na mo tama pare kami. Kulit na diha kanan. Ay, kumpay, kumpay. Ha? Naon ti mo. Ha? Iya lah. Bawa sagbog na be. Aw, asa rin trapal di ay. Trapal. Bukan. Ay. Satu. Gaot lang ka. Last break. Ate, upo ka ta katungan eh. Terang ngan sa ta. Ang pangarap ni Boy. Hey, Jop Boy! Tulog ka pala. Ba't lasing ka? Huwag ka lang magbiro sa bagong gising. May pumibiro ka lang sa bagong lasing. Kusgan kayo mo yan ba? Kun, kusgan kayo mo yan, muna ba eh? No? Tumboy man tayo na, babae lalaki. Babae na lalaki. Pag-uban mo yan yung malaman si tumboy yun. Kaya na yung mo yan. Huwag na.
kay doon na taro ko plagada. Ano ba? Ano? Ay, nagkita mo sabon. Balik sabon. Napay Leah, call. Asa pa ito mga lapis? Ito, dito dyan. Mga akong mga upos na lapis. Buwan sila mga viewers ako mag-layer o mag-render. Uy, dali magping. Kapoy natin siguro pa dali ah. Ay, sige ang pala kay nakasino na sa pang. Ito kasi makabinta gani kay pag-renderan daw niya ang tangon niya. Bagus. Promise? Tangas? May mo ano joke? Ano joke? May tungkol. Darwin dapat dulu. Apa yang joke benar joke? Kita gini teman. Nagabuan na sila mga viewers kaya rabi na kadasok ba. Puno na kayo. Kabuan kay para mahawanawan ba. Balin dito. Paglibin ni Col ingnar ko.
Ano